Hello na naman sa inyo mga pare-mare. So nandito na naman tayo sa isang episode na kung saan magbubukas tayo ng isang Xioami Wifi na repeater 2.4G. Let's go! At eto na ang Xioami Wifi Mi Repeater 2.4. Buksan na natin. Okay. Anong meron? Isang manual unit at isang paleta. So ayan yung gilid ng box. At ang unit natin, ay ito na siya. May dalawa siyang tenga. Merong on-off indicator at reset na kailangan mong tusukin at ibaon ng matagal. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung saan shop ko siya nabili. 418 pesos, 63.3k sold. Pero nabili ko siya ng 382 sa 1111. So ito naman yung mga apps na kailangan natin. Xiaomi Home for iOS and Mi Home for Android. Isaksak at nagkulay orange na siya, nagbi-blink na. Try naman natin i-reset. Yan. Okay. So try natin i-setup. Kapakapain muna natin since first time ko lang din mag-setup nito. At eto siya, yung kulay black. Yan. Tapos okay. Next. So ayan, setting up. Try natin piliin agad si Xiaomi repeater. Let's see. Ayan, naglo-loading na siya. Sige, wait na lang natin ito. So ayan, after mag-load. At eto na siya, tapos na siyang mag-loading. Pinapipili ako ng room, bedroom tayo. Rename device. Ano kaya maganda? Oh, invite members daw. So try ko yung existing ko na account. Oh, wag niyo itanong kung bakit yan ang pinangalan ko. Obvious naman, di ba? Ayos, nakakonect na tayo kay Blacky. Try naman nating speed test. Not bad kasi mas bababa pa yung signal nito pag binaba ko na yung router na to. Hindi kasi umaabot dito. 19.30 para sa upload speed and 17.9 naman para sa download speed. So try natin yung pinagko-connectan niya. .6 sa download speed and 49.5 para sa upload. Try naman natin yung 5G. Boom! Pucha. Taas oh. 5G to guys ha. Boom! Putik. 160, 180. Layo ng diferensya ng 5G oh. Try naman natin isaksak to sa labas. Hello. Hello, hello. Subukan na natin siyang isaksak dito. Subukan na natin itong speed testing. Download speed ay 8.08.
At ang upload speed naman natin is 10.5. Try naman natin mag speed test doon sa kusina kasi doon kami madalas. Dito may mga nakatambay din kaya ako binili yan. .35 download speed. 6.83 naman para sa upload speed. Ayan, dito siya. Ngayon subukan nating pumunta sa gazebo dun sa tambayan namin sa labas. Tara. So nandito na tayo, medyo madilim lang. Ito na. Masusubukan na natin. .45 para sa download speed. And we got 2.01 para naman sa upload speed. Not bad, not bad. So sa YouTube, try natin kung makakapag-play ng video. Ayan, lumalabas naman pala yung mga thumbnail. Oh. Okay naman pala. So far, so good. Okay, lumalabas. Sige. Diba? Try natin to. Hey everyone, the last time I Advance. was at Drumeo, Try Dave had natin me yung play a to. fusion tune that I had never heard before, Quality. which was a ton of fun. Photo. Pwede na. Pwede na, guys. Pwede na. Okay, right? Then, right. Okay. Okay, then we go into guitar solo. At dito na nagtatapos ang video na ito. Sana nabawasan ko ang curiosity nyo pagdating sa Wi-Fi extender. So yung product link ay ilalagay ko na lang sa description. Thank you very much. Bayan Boxer Beat.